Hello mga bay, kumusta mong tanan? Mao na ni ang setup sa kusinera. Good luck sa tanang kusinera sa Middle East o sa tibuok nasod nga di nagsaulog sa Ramadan. Pag Ramadan ang usapan, kusinera talaga ang artista dyan. So kusinera, good luck. God bless your hand, your heart, your mind. Na hopefully malinaw lahat ng parte ng buong katawan para makapokus sa pagluluto. Dito din lumalabas ang talent or skills ng isang kusinera, kung paano mag-ayos ng mga gamit. Partial pa lang tong arrangement namin mga bay, no? At syempre, pagdating ng mga okasyon, lumalabas talaga yung pinakamagandang mga gamit. Kagaya na lang nitong tray na talaga namang pwedeng maisangla siguro. Okay, dito naman ilalagay yung kanin. Ito ilagay ng kanin. Ayan. Blue ang kanilang motif ngayon. Yan naman yung lagay ng kutsara. Tinidor. Kulang pa yan ng kutsilyo. Ito naman ang panyo na talaga namang kaakit-akit na nagtindog dyan sa tubangan sa likod. Tubangan. Sa nakakulob na bowl. Then ang plato, ganyan lang po kasimple ang dito ang table setting, hindi po kagaya sa tisda nga grabe naman kadamo ng inyong mga baso diha, mga table plate, salad plate. Ito lang po talaga ang pinaka-importante. Ang dinner plate, ang soup plate, yung kanyang trapo. At ito naman lang yung kutsara at ang itong baso. But sa tawag na limot ko, tisda may galaw siya. At dito naman ang mga cream, mga bechamel like that spaghetti. At dito naman kung may putahing dito naman yung sabaw ilalagay. Kaya naglabasan lahat ng mga gamit, kung anong magandang tingnan pag Ramadan. At syempre, pag Ramadan, bago din ang ipron ng mga katabang, hindi din magpapahuli. Kahit ipron na lang at saka pamunas. Kahit hindi na lang yung hapin sa tunga ang bago. Basta may bagong pamunas at bagong ipron. At syempre, meron din tayo ditong pamalit. Kapag gusto nila, may pakandila pa pala itong alaga ko. Itong kandila dito ilalagay yan. Yan. Ito yung kandila na silver. Silver motif sila sa daily. Tapos gold naman sila sa pakaindi. Ang pakaindi diri mga bay is Friday. So yan, naka-ready na rin yung ating mga pero di pa kami tapos mag-arrange. Tuwing Friday po ang pakain namin dito. At talaga namang bupi ito bay. Bupi ang ilalagay ko dito. Ilang putahe ang lulutuin ko, kaya good luck. Sa lahat ng kusinera, buong mundo, isang sako, 5 lutuan lang yan. Ay, sobrang daming lulutuin. At ngayon, mga ina tayo kay nagutom ng kusinera. Wow. Blue kasing motif ngayon. Kaya naman, pati ipron blue at pati naman pot holder blue. Magandang klase siya. Mura lang. Mura lang. Maganda, makapal. Pati pabilan mo rin ako. Or arborin ko na lang itong isa. Para to sa pag mag-serve ba. Hindi magkapaso-paso ang mga daliri. Ayan. Napakaganda naman talaga ng kanilang hapin sa plato. The best talaga. Dapat. Oh my God. Dalinas. At ito naman ang lagay ng mga sauce. Diba? Super cute. At syempre, meron tayong pa-flower base din sa gitna. At kakulay din ng mga paligid niya. So, siyempre, dinoo ko panabangi. Mga unata kay nalipong ng kusinera. Siyempre na imong gikaon diya, day. Finish? This one, all Priya work. Hala, only one time cutting? Nara ang legendary Ginger. You don't eat Ginger? Let's eat. Let's eat Ginger. Hugasan o tarong. Muna siya ang Ginger bay sa adik Ginger na siya.
Niya sa kuan ka ng sa anak sa English. Arugula leaves gina siya. Ako nakita ang mga basura, mga panglimpyo sa silong. Tanggal na yan lahat. Bukas walang luto, bay. Puro ano kami bukas, arrange. Walang luto, sabi niya laga ko mag-order lahat bukas. Salamat naman. Kapahinga din ang kusinira. Kaya dyan ako nararatol talaga. Okay. Kain tayo ng jir-jir, bay. Kailangan iuyog-uyog yan para matagak lahat ng tubig. Matagak sa sahig. Ah. Only the meat I want nga. Naday tayo mga di pa malit dire nga mga Filipino canned goods like 555 sardines, like pansit canton. Bubot pag mi diri bay. Palit sa di ko 2 days. Kay mao ni ato ang maghimo ko gumawa na ko ni sila fruit salad kay para mabuutan taon ni masugo na. Hindi apay. Palit sa tubihon, super. Ria always save super. Palit sa tutuno kay magbingkan sa din sara kay gadamo gud siya pilit. Mo di itorta mo sa akong kusina, mo ni ang nahitabo. Sa akong kusina karon oh. Opsa? Where is the remote? Muna akong kusina sa pagkakaroon bay, puno na ni among mga patatas, kalabasa. Muna ang kalabasa dire. Mong ahos na panitan na ang duha ka bag ana ato apiripulyo na mo nga dako pa siya kuan palanggana. Di ang mga sibuyas, ready na abay tapay duha ka sakong sibuyas dire oh. Ready na. All ready. Tanan mga gulay naka-ready na kamatis, pipino, bell pepper, kamatis, lemon, tanang dahon-dahon, apay talong harang dagkua, to apay broccoli. Naa pa diri ang mga lettuce, puno nag mga itlog. Oh, hala. Wani bay di ang mga dahon-dahon, to apod ang mga dates, puno tanan, hasta diri naghuot ang freezer, di nakaginhawa. Maoning kinabuhi kay ready na for Ramadan daghan kay preparation bay na puno na ning pultahan sa amuang rep, puno sa dinha ang mga gulay naghuot. Oh, di apod ang mga buhaton na mungpan kada adlaw pizza, di apod diri mga arinola, sudah na pagkaon, di apay mga hugasan mga silupin, di apay manok nga napanos, dili na man makaon gahapon pa na. Di apo diri ang akong giluto karon, napay mga gulay-gulay. Di ada gipangkulob nga plato, saksak sinagol na bay tungod sa kabisi ang kusinera. Di nagyud maato ang ubang trabaho naglinya. Di apa ang manok ni amahan, ako dai nang i-transfer, di apa ang akong sauce, ako ang bechamel, di apa diri ang mga kuan mga gamit nagkagubot, di ang mga ang ahos nga mong gipanitan. Di apay gatas ganinang buntag wa mahipos, di apang mo sarila pusunon. To apay daghang mga juice nga ipanglabay na mangga og kaning cherries, doa ang mga panimpla tanan mga talimughat, dahon sa paminta, liso sa paminta o kaning talimughat. Di apoy daghan diri mga grapes dry, di apod ang mga powder. Ning ani ba ang kinabuhi sa kusina nagkagubot. Di apay talong ay labayay na kay nadaot na in taon. To apay akong giluto nga bechamel nga wa pa in taon mabutang. Kinanay na ngayo wa pa kay mahaon, anay na ngay mo na napahak na siya. Tungod sa kabisis ko ni sinira na sunog ang gipritong patatas. Mao na siya og diri pod ang kuan lababo nagkagubot in taon. Ang beans na biyaan, ang sibuyas pula wa mabutang, ang talong wa pa maprito. Nagkagubot, nagsaksak sinagol, di apoy gipangkapihan ni Sara og ni Priya, gituwad po diri dugang sa hugason. Muning kinabuhi sa usa ka kusinira. To apa diri mga basura, kay wa na gyud kapatungan, naapil ang basura kapatungan. Di na makasud sa basurahan. Munang diri nalaman sa ibabaw.
Ya di apod ang akong kusina, akong lamisa. Uy, Ginoo ko. O mga brood mo mga bay. Disngi lang ng mga naong, pero grabe gud intaw ng trabaho, no? Priya, I'm tired. Sana all. What? What? Sana all. Sana all. Agoy, Ginoo ko. Bay, di dali mong kinabuhi sa kusina, bay. Tapay akong kusina, bay, na kuana na gusbat. Pagid na intawan di paayo. Tapay nasunog ang saksakan, magramadan na, wa pagid ni tawag si amahan og kuan elektrician. Bahala mo diha, wa na tay pwesto. Kani bay mahawan na gid ni bay. Kalma lang mo bay kay hawanan na is kusinira. Kung kuan kung kusinira mo kanang di mo taas og pasensya, Wash. wa gyud. Wash. Wa gyud bay, mabuang gyud mo bay. Kusina diri bay, di way kabutangan ang kuan. Kay wa naman ka, ang libog na kag-asa ka dapit. Ang importante nimong unahon yun, nga mahuman gid lang pamahog pa ni udto. Human ana iha pa ka diri mag kuan magkamang-kamang unsay unahon kani hawanon gini siya tanan. O tan-awa nagkasunog-sunog ang trabaho kay tapay manawag. Tuwa pay di kabaw mo plansag abaya. Nga ikating man ang nangasunog kung trabaho. Kay nanglakaw man sila. Yukat na isli aywa. Wa pa kaabot sa butanganan sa heater, wa na nahurot na diri. Hinay pa sabot ang kusinera ba, wa na mabuang, matulala kita diri ba. Apay aircon namo nga nagbaha oh. Kamong aircon oh. Nagtubig. Nag-shower na. Sino nag-ingon ni amahang? Kusog itulo. Kuna. Sana all. Bisag-bisig ang kusinira, nakagarden pagid intaw. Makatanong pag sibuyas dahon. To apay pini ang gitanong, to ay luya. Nagbisi ang kusinira. Pangpawala sa stress na ko na ba? Nang tanom ginagmay, pini ang luya, buyas dahon. Oh, kung maglabad ng kung tunga rin magtanaw sa kong kusina, maadto ko sa akong garden. Tabang mananabang. Muning kinabuhi. Thank you so much for watching. Mega love shout out in the Kabkab Lusub team, my first team ever. The Pupuyaters Aiki team, mega love shout out and team Siki. Thank you so much sa inyong suporta kanunay. Bye. Thank you for watching. Lipat tayo kay Kambal. Nakapin ang link para sa yahang next premiere.